Ayun, for today's video mga par, tara samahan nyo kami dito sa Santa Cruz, Magalang, Pampanga. At eto nga, nandito na kami at pupuntahan natin yung The Graceland Buffet Restaurant dito sa Pampanga. Ayan, andito na nga kami mga par. Tara, samahan nyo kami. Let's G! So yun mga par, nandito na nga kami sa venue. Ayan, tignan nyo naman ang view rito kung gaano kaganda mga par. Solid sa ganda, grabe. Matatanaw mo Mount Arayat dito mga par. So yun mga par, pagpasok nyo dito, bubungod sa inyo ang napakagandang pailaw nila dito sa loob. Ayan, tingnan nyo naman mga par kung gaano kaganda ang restaurant nila. Oh, ayan, bubungod sa inyo ang magandang tanawin dito sa labas at makikita nyo ang Mount Arayat habang kumakain kayo dito. Tara, samahan nyo kami dito mga par at puntahan na natin at libutin tong restaurant nila. So yun mga par, pagpasok nyo dito, ayan, may makikita na kayong mga pagkain dyan. Meron silang lumpiang sariwa at marami bang iba. Tara, samahan nyo kung tignan natin yung mga pagkain nila. Yun, meron din silang halo-halo dito, ginataang langka. At meron din silang bopis sa kapangpangan, pulutok syempre, at chicken nuggets at ensalada. Ayan oh, sakto-sakto sa mga nagda-diet yan. So yan mga par, meron din sila dito lechon paksiw, pork dinuguan, kare-kare. Ayun oh, kuhol. Yan, sa mahilig sa kuhol dyan, ginataan. At sisig, putok batok, syempre, pang pa-high blood. At fish fillet, ayan. Meron din silang dito chicken barbecue, ayan oh. Ang pinakamasarap, putok batok, lechon kawali. At meron din kanin, syempre. So yun mga par, kung nababakmal ka naman, meron din silang danom dito. At saka juice, ayan, 4 season, tsaka cucumber. At saktong-sakto, meron din samsi dito, pambulutan mga par. Ayan o, pwede ka magpaluto kay ate dyan, unlimited din yan mga par. For good, 299, unlimited na lahat. Meron ka pang unlimited Red Doors na sumisipa. Baka naman Red Doors. Ayun, nakaready na nga dito yung Red Doors, tsaka Sunming Light mga par. At samahan mo pa ng masarap na pulutan na samsi. At eto nga pala yung baso nila dito na ginto. Ayan, maraming brilyante sa gilid mga par. Pang sosyali ng mga baso nila dito mga par, solid. At eto nga, kakain na kami mga par. Eto si ate Masmas, humingi ng pinggan. Saktong-sakto, naririnig ko na yung mga bulati ko sa tiyan. Gutom na yata mga par. At habang nakapila na nga kami mga par, sabi ni kuya, kumuha na daw na kami ng alak. Eh sabi ko naman, good boy kami. Tubig na lang po kami, kako. Siyempre, good boy nga. So yun, nagsasandok na nga po sila ate at sila kuya Jun, sila ate Masmas, si ate Vanessa. Ayan. So yun, nag-selfie muna kami bago kami kumain. Siyempre, San Luis Candaba Vloggers, hello po sa inyong lahat and thank you. Tara, manganta na Kenny at lapakan tanin pa mangando. At ito'y kumakain na nga kami mga par. Nilalapa ko na yung pagkain nila dito. Grabe, ang sarap ng pagkain nila dito mga par. At ano pang inaantay nyo, pumasyal na kayo dito, isama ang barkada, tropa, pamilya, syempre. At ito nga pala si J-Flow Motovlog, katabi kong kumakain, no. Ayan, no, ganadong kumain si J-Flow. Ayan, no, yun, no, share out. Ayun, nag-selfie muna kami, syempre, ayun, no. Yun, no. Ayun, share out nga po pala kay J-Flow Motovlog, syempre, ayun. Yun, share out din po kay Mami Vanessa Rose, syempre. At shoutout din po kay Food Trip sa Norte, syempre. Shoutout din po kay Kabalen Masmas Vlog. Ayun, thank you po. So yun, maraming salamat po sa Graceland Buffet Restaurant. Shoutout po sa inyo lahat. At shoutout po sa mga nagtatrabaho dito. At magsipag po tayo lagi para sa pangarap natin. And more benta to come, syempre. Shish.